Miyata ka tuloy na sumbagyan. Iginapin mo siya kasam marata ko sana dengan sebuah kanting dosa. At igi doktor mutilan Allah yarhamu yung tamiyo na amirin mo mintan sangaya probinsya na. Warabi to tetap bedakan pag isa-isa kan wati wallah. Wattaqullah khalaqan yus wallah subhanahu wa ta'ala la'allakum tuflihun. Kang makaslang sa maliwanag sa dunia na yaman na sa alungan ng ori. Itu man siya. Dan napado. Mga brotherhood, mga giraw man na ya, udi mo kay sagiyan kaya, procedure ay hindi bagay wala, udi mo kay sagiyan kaya, requirements ay hindi bagay wala, muatan ko wala, dugo na yaman na niya napagilin. Ubal tanong makuha katugumpiya. Na ikadua di isyun wala subhanahu wa ta'ala, si isa Quran, amay at tigwala ka so isa ka baryo, isa ka munisipyo, isa ka probinsya, isa pa nakakautri. Namaratiya siran. Mag-isa-isa siran at tigwala, giginaway siran. Sa ayabu sabab, nakalkiran si ikwallah. Lapatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard na lakaan ko kira na tigwallahu ta'ala so matatantang kabarakat sa langit na gusto matatantang kabarakat sa lupa. Kadua dalil ang tunab ni pada penluba ang tanong a organisasyon bad na unaan organisasyon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dad na unaan organisasyon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam man nahya sunnati Pakad habbani wa man nahabbani kana ma'ya fil jannah. Sadna tigu Nabi sa aya paguyog-yugan niyan na susunnatakan gianan sa organisasyon Nabi sallallahu alaihi wasallam gianan sa upakato Nabi sallallahu alaihi wasallam na sabna tigu Nabi kay babayan ako niyan wa man nahabbani na sadun sa kababayan ako niyan tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ma'ya fil jannah na di ako dun sulsi ko surga tama sa di kami pagpadasi ko surga din di tanok lulubas sa languna ba sa lakaw at tigtanogi iptagumpia kadad na ba iptagumpia arwar si komunit taling umaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ayakatru wallahu subhanahu wa ta'ala wa ma atakumur rasula fakhudu sadin sa minit taling umaw Nabi na ay niyo pagunutan wa ma nahakum anu fantahu na sadin sa ini sa parakan Nabi nagyute ito pala kayo auban niyo manggulo da atig wallahu subhanahu wa ta'ala anto na ini sa par Nabi nagyang ko tapi agi pananggilaan wallah wala tattabi'u khutuwatis syaitan pananggilaan niyo sa mga waswas mga banu ito syaitan mga dagang anu syaitan magani dagang anu syaitan nagyang ko to karata parangay giyang ko ta kapakasisiga giyang ko ta kapakatipo giyang ko ta yamananian nakapakay ito ay giyang ko to kapapawala na inisaparanan o Nabi sallallahu alaihi wasallam nagu inisapar wallahu subhanahu wa ta'ala na sadin sa makasisipat yan na pananggila sa giyang kaya lamba kawiyagwigyan kaaya masisipat yan na sudagang ano iblis na ukapan tagiro na kapatay na giyuti mga tao aduan-duan yan kapangnilan si wallahu ta'ala Rabbana akhirna ila ajalin karib inaukad na nakanawbang kabu pagisagan o di napakanduda so kawiyagwigan sa may takabo nujibu da'wata kawanat tabi rasul kay gulalan na kanang sulangon mga panduan wallah mga panduan kakad na nakan naguunot na kanang sulangon ng minitaling Nabi sallallahu alaihi wasallam aqulu qawli hada